Uy, labas na ang buso. Oh, video na to. Video na to. Sinong busog? Yan o, video na. Video pa lang to. Model yan. Mga dalaga daw mga yan o. Paano ba yun? Hindi na dalaga. Kakain na naman, ali na naman. Oo, yung mga dalaga maghuhugas. Oy, may bigyan na. Yung dalaga. Kaya ba kayo si Ito? Si ate yun. Tingnan mo. Ay, pinapakain ni Michelle o. Yaya. Yaya, pakainin mo si Yaya. Pakain mo. Paano si Yaya? Pakain. Bibigyan ng manood lang. Ayan siya. Andun tubig kay mami. Ang tubig kay mami. Tadi pa na. O, ito ba yung video to? Ba't nagbay naman itong batang ito? Kaya talaga yung bagong gupit. Ayoko na, hindi man sarap. Ang daming kanin o. O, si Ima, si Ima. Nasaan si Malo? Ima, katabi mo si Kuya. Ayun o. Wala rin mo nila yung hindi nila yung punong-puno tayo. Sam, Sam. Sam, ito na. Hi. Yan. Si John. Ano yung cheese ko? Yes siya. Ano yung Jason Patio? Ano hindi ko pwede? Sabi nga pare, pag hindi Oh, grandpa, video ito. Grandpa, video. Video yan, video. Malinaw ba yan? Malinaw ba yan? O, video na to, Evancho. Video nga eh. Kaya nga nakaganto eh. Oh. Yata malinaw eh. Balik ulit. Ang bilis naman ito. O, ayan o. Baka mo yung point na naandun sa critical na pare. Hindi ko makuhaan. Kita mo nung sa'yo, nakuha lang kay Marilet, yung pangalawang dublub ni Marilet, hindi ah. Ayaw kay Tinakbo eh, yun lang ang kinuha mo eh. Uy, ipasok Pare nga, nilalapin mo nga dyan. Wala nga dito kay Hana yun. Meron na ba ako? Meron na, may video na. Pare, mula sa simbahan, hanggang paglabas sa 7-Eleven, pare, kuha-kuha yun.